sa sarayawan ayon hanlitin yu og sa marnon mga kalangkasan ug batan-on hakurat sa daray hakudayon labi na ang mga bisita nagaandam manira igagala may dabukos ngan may sinsilyo pa may pinutok ka inandam habulsaw hala na sige kita at mayorgan at bisita nasayaw na hirang kurat sa upod ang sugatahan banda hala na sige kita at mayorgan at bisita nasayaw na hirang kurat sa upod ang sugatahan banda. Sikat labigon may patron matalinaw kadamuhang sumsum ang kadaman nga duha plaza nag-aarihin pagdulasa sikat kung inigas sa rayawo ang labi nga mga okasyon mga kalangkasan o batan-on kurat sa gudlaan hira ayon hala na sige kita kay nasayaw na ang bisita maupay ang pamustura kay damo nga iraan na hala na sige kita kay nasayaw na ang bisita maupay ang pamustura kay dagang kalupad ang kwarta. Dito haamon sa Marlite may nasayaw nagkisisikati ang nagsasayaw hindi dala permi labi na kung nagkisi-kisi ang hermana ang naguguna kindadarabot nga ni kapitana nang hipausang mga bisita ang kadabuhang iragala at tuna haladaw kita napurong ang palis na pusana ang bilis pamunta ang galak diruka may upayan pamustura at tuna haladaw kita napurong ang palis na pusana ang bilis pamunta ang galak diruka may upayan pamustura. Damo nga salamat, Honorable Sangguniang Panlalawigan Member Melchor Mergal. Ayan, damo nga salamat na imong pagsayaw. Damo nga salamat gihapon kan Ma'am Loida Apostol. Ayan, damo nga salamat na iyo pagsayaw.